heart failure, high blood, stroke, cancer. Ay abuwe, miyabot ya kanuna, inipatay niya sa mga artista, diabetes, na si Busito ni Ferrer. Ay nakadakla, nakadiyat, arrest. Heart attack. Di ka kita ng heart attack, pagkatake sa puso. Yung katawan, ay kaya tipo man na nila attack, malakar mo. Pagkatake ka na, sumatakan mo. Pero naman ka daw. Subusan nga ang katanong sa diyan ka, ang mga tumanin ka. Na pero tumanin ka, ang katurbo na makanaw. Ino sunabi na andun ni kapagiging, na miya kagiraw, Allahumma, Bismika, wa amautu, wa ahya. Ya Allah, sa nga maka, nasaka ipagimatirang nas kay magbiyograkan. Andun ni katurbo ka na, miya tay kadaki. Na ayaw ko ka pakanong kawama. Ino kailangan ni Grada katurugo na panasbikan. La ilaha illallah. Adini ka libatang-matang ang makapipili nga. Asyurti makanaw o di ka makanaw. Ino ka pa na makanaw, makaturugo gabi o makanaw pa. Nado kailay ka amaliwan ang kalawang malibutang. Na niya kagdampam sa malumayo, na tuminig ka na di ka po katingin. Na motor pa na di ka po kontong. Na kumero pa ka na di ka po kakirap. Iba yung kaalimang ka na sobyakur. O ba? Patanggal ako na ka na magandang ako ba? Sa kanila, di ba di nga na itanong man ito na di makaprak sa sagiran patara o badoy. Igira ko na nakagawin na dalay. Nagira niya ka na ako doon kami makatuto sa suga doon nagpila ka na maliwanag. Matawala ka pa pa kasi gano'n do. Bendini ko ba? Ay doon ito na yun. Niya ka na bendin. Namalo ka ni puro niya makasamay. Yung kanino ko yung maguro. Niya pa ina. Nino pa na niya basado po. Miya kaysa miya kano akong nadalay, tanya kalibulibot ang ano kagawin, di ko yung mga prasyon, na kung makaguro ka. Na kung tayo magagamitan ka na sa ganong karama. Tiga ka na ba suran-sukan? Ay mo hindi pa kapya ginawa, nakagya ko tapatakan ako niyan. Miya tengos ka niya, mga pinagagamitan ng makanan. Miya kagira ko, alhamdulillah, nakubos matay. Tatay, miya tapla ako. Adiyot na abubay, nino ka niya pa matapla kapag mamahal. Nino pa makadakala tapla kaya kapang papatay. Naman natin pala ako ba, nang ginawa mo ba ang pakamputo para sa ako? Niyatay tanwaki. O, di ko pa kaya, mga oripan Allah. Nasama na nagtanong katawan ni Pupet yung manusia. Adam pa nakataon na kanong, tatabid niya siya, niyugi ako ito, niya ka pero kawarning. O ba ka kayo patubi siya nga niwa, nakanabangan niwa, nakadap yan mo lang niwa. O niya nung nakitiba ka nagaran. Ro niya, tiniba ka matatro siya niwa. Namya kakalipan, namya kakalip niya, namya kadulo, ay nitgo kakalipin itibag yan. Nalangon pin, talo sa ulo, pasalarin, at talo sa tiyan, nasikad na ka lang si Sabu, na usa ayaman na sakit. Doon na suminili ko diyum-dum yan. Ay po, doon mo ito ko sa pula ko naman diyum-dum, pangalawa pa man, nagaran, nasasatiman. Langon mo minisugan. Nyulog siya ito, talo sa ulo, napasalarin, nadamatay, iba ito na diyum-diyum. Ay sabi ka, namya ko ito, namya ka, pitorang, namya na po siya kababadan niya. Ito ito namatay. Akiyaw naman, nakiyabubiran. Sapulo po na gulima, ang pangalawa gano'n, miniswatong, na ayadan yung kapatay na dapat mga masyamor yan. Ano mo nakatawa na kanong naligo kaya paninakatira na mga ano. Nadiya ka nung tibang yan, ting-ting, na lumibag sa mga ito, may tapan. Mga katalawin, ipatay niyan. Nanginito po tayo, na ayaw ipatay niya na siya bapanwala na kanuko, umuriyan. Nabayag pagkapatay na nilakatir. Papamakaya pagkapatay na nilakatir, na binakatan na kapanganuan nilakatir. Kamu sa budi. Di ka kamu sa kuwana. Kapanigo gano. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Basta ang mga masyuadyan ka na pinabasa ba pa rin siya ipatayo tao. At mali na panganak sa ano kamalong niya kay din. Ay siya ba panwala kayo patiyan na niya kay din. Aswa kay sumamag pagida ni Manto sa wala pulurangon. Siya pulurangon, mga tasrangon. Na panalamating kaswa makabigang kawala sa ida na malaya. Ay, arangan na kano. Alright, pinagkaro siya, no? Na mga kami nga munggo yan. Ay, arangan na kano. Nabila ka sa magato sa lagu ni Manto. Pada korona, pada kano, napad ng mga ta. Napad ng edit ni Manto. Napakamagato sa lagu na ka. Natagyo siya kada tuwala na din na ba siya matatago. Asalakot man na matatago sa nadarpatan. La ilaha illallah. Sa kanay gira, ang pikira ka na pwetaya ko. Makanawa ko aduloy. Makaturbo ko adulo na makanawa. Andali kamu ka na sa mata ka na misipura ka na mapikira ka na mapwetyakan. Na ibagtunan ka marataratan na ginaw. Na lumamak ka na nawasakan. Kapag ka may kira ka na may kamati ako na nila ko kolunya. Na miya po kasako ko mga pamilya kan. Na miya ako nung sa dunia. Na miya ko nung mga pagbanto ko dunia. Na miya ka nagkinay sa dunia. Sa mga mata ka nakakiawan na ba sila. At tali di ka lang sa mga kapatay.
Allahu Akbar. Ay panakadaglan tanong na mamanganita no kuha ni Allah. Sangat ko. O pa makatali na niya ako man siya kagaya. Aba na feeling nga ipapamanang niya na ginaw niya nakapatay niya. Sino ka ba naman kaya ipapang niya ginaw siya kapatay niya nga lumakapaluwa? Sabi, Ya Allah, akong kabadan, ang mabibitin ako buong. O di na, Ya Allah, akong kabadan, kami barokah ko. Niya bisto ako, pagigan na ka sa Facebook. Allahu Akbar. O tadi mo na may ilang na wasyatang na binjoy bir, so wasyatang na binjoy bir sa kapatagan. Tatagunong na tatulad na mitapi. Matay chubobe na sumama na suwala, kaya kayo baratin mo sa juibir. O, kaya iti kabaya wala. Kaya magungamran na upo na miya pangaruma, chubobe na miya kataytay. Ika kataw na idon niya kaya ba, kami ilabong. Miya pangaruma mama na bobe, miya kataytay na sumama na sunchwa lima tauron. At tiga di na nakatawanan. Taytay, wala mo mang katao. Di nakatawa na siya, miya inab ko parang ngayon yan. Allahu Akbar. Nakana ba di suwe nung nabi suka pangarama sa matay? Nagilan na mito man nagabar ko kami abaya. Ate, mga patukil ba ka? Apa yung suwad yung tayo mataw? Pato? Badi yung hotel amanan niya, na upama na, ay, kaya tito katay yung manusia, nagyang ka na nakapiyang ay parati, ang kapiyang ay parangay. Namaluan na tiya kasagad mga ulit mo ka. Sama na nga. O yan yung mga ulit pa Allah subhanahu wa ta'ala, na di kapag punto Santa Lorun. So kung sumiyatay ito nabi, na yatabao ng mayti talata. So kung sumiyatay, na ayaw ko nandulugul ko kubanin ng apat, talo. Yun na din niya pa man na mapungulawlag niya. Pag na yung lulugul pa na agloho, maluho, wa amalo, na so pamilyang kaagusyo tamo ka agusyo man ka na inulugin na kukubang ka. No, mga ngori pa nawa. So pamilyang ka na maapas sa po na imbuko ka niya sa saulan. Yan ka na nakaguro ka kumiyatay. Ino man na biyelo aso talagawi oay. At talagawi adikap miyatay ka dito so di kang buko ay manan yan. Nakipamilya. Na tama sa biyelo itanong pa na pito gawi oay. Na ame ka ay maanan yan na tama sa tamandin. Na imubuko ka dun sa miyatay. Pangurok manan. Napipakay aditi ka sa bapan akasik sa miyatay. La yu'addiwa ala al-mayta bibuqa'i ala agna'i. Pagkasama man tuloy namin, pagkisik sa kunyatay, ay yung puto ka pungguro kang sa bala. Paman na meling nga sumetila, pungguro ka, kapag sa pangguro, kanap man na baka kikikil suminga. Ano yung talaga nga na baka kikikil suminga? Matawag. Patangwa na ubigan na burugo sa kwak. Kapag pungguro ka na sa radimala, ayaw ko nang utakaplali siya. No! Aida! Tapos ka mga boy. Aida! Naku, ano nang utakagulo ka kaplani? Aida! Paman na, pumulo ka nang utakagulo ka simpul. Simpul na kagulo. Okay to, sabi ang mamukuya. Ayos to na, pumulo ka na, pakasimbol nga ka, di pa nubag na pag pumulo na kitigar na ka. Pag yung nakatigar na, pumulo ka na, pumulo na. Agi may ka pumulo ka na, titigar na. Na si muli sa baba. Pag ito na ako nila, hindi na patong na pumulo. At di ka pa kahit man ako matitigar na, pumulo ka na may ito. Isa ka na sa mga Arab, nagkaroon na masama. Nasa katanong na matang wala ka, madaka na muna pagkilabong muna. Ay, tawag yan, yan, tarabak na. Ay, tawag, ano ba nga ako niyo? Yan, pumatay ka rin ako. Matang wala ka siya, ano to? Pagkilabong muna nakamatay. Matang wala ka, naman na ng matiro. Tala kong gagyan na gagong. Api ang unta pamilya nga, nulog ka siyang unta ko ba nga, napumuro ka. Eh, manita na waki. Kami ang gabi, di ako ni manay ano na! Kanya ka nagkaroon ng mga wata kanya, parang mga kanya nga po niya. Malita nga kay kami, tayo mo siya karama, matawa na kanya kung malita ano! Malita ano kanya gagawin, awala ka naman niya kung naway niyo. Ang matawa na kanya, nikapakan ko tayo na gagawin, di palag. Makalang siya mga papalo ka ni mamaw niya, niya gagawin.
Antang wala pika pumuro. Antang na yung mga ito. Eh, kung may lagi na pumurok na sinami kakarang mo po sa dito. Antang wala pika pumuro. Tawa nga! Antang wala pika na away siya ko tako ba niya? Yan na, so pamilya ka ng ba nga pumurok kong kanyan? Allahu Akbar, pumurok kong kanyan. Ha? Ay, makna nila, pumurok kong kanyan. Ay, nahabaw! Anda sa mga tao ang pagkababera ka. Anda sa pagkababera ka, sa mga pagkababera nga bangkay. Anda sa mga tao pagkababera ka, ay manto na lang kailan, manto tiyawas ka inawat kailan. At ang wala ka, pagkababera ko, tunganin nga, nani ka ba nga bangkay? Awat nga niyan. Ano, bubuguya biya, tayo, ipangulay ang. Dakanong kipangulay na oven mater engineer. Abe! Inatangab nga. Tadi kan ipangulay siya men. Baka nung gabi patalo lima yan, kada kang magpay kateri. Siya biyo kang muli may agito. Apong gulong niya siya men. Bumi yan na. Ala! Baka rin yan, Newton, anong suli mayama yan. Kaya kataw na no, pati palagi ama yan. Matang wala kami lang suwate ng Gina, inawate sa mga kawat-kawatan. Hindi na pala yan. Sige na, Dabi, di mana pala. Marunong naman na dapat na bilibong, hindi ka na kaya siya yan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya kano, ang nanay, nasa namin nilulukan yan. Namanaho, nasong tamo ka ka. Matangkol na kaapian din lang na tamo ka ka. May apa sa panaod na tara ka nariwan ko ng mga tawanay ka. Na asal amya rin ko. Na imbalingin ang sa tara ka amya titi ko ng logi. Na inipulogi ko to sa amya kalima purong ka kapakatara ka. Namiling ka amya tin, nilapong sa tamong yan. Napang niyo nga 2 milyon yan. Ako pa kaya pa naman pasyado ko kumanta ng marano, maniputin na tamo sa tamo yan. Pwede mo, ilang aso ba ngayon ka matilita, malilyo ko pa ba niyan? Yung mga panatagro. Yan o tatagro.